Okay, first step, pupunta tayo ng Microsoft Office Word. Okay, pagkatapos, we'll click Insert, then Picture. Hanapin lang natin yung signature na na-save natin. Okay, this is it. Then, click Insert. Okay, yan. Okay, bago natin hindi pa natin siya magalaw, no? So, we have to text wrap. So, behind text. Okay, para ma-resize natin siya. Okay, ma-resize natin yung signature. Okay. Tapos, for example, nalagay ka ng name dito. Nalagay ka ng name. Okay, for example, maglalagay ka ng name. Okay, no spacing. Okay, no spacing. Tapos, lalakihan natin to. Example lang yan na. Okay. Gawin natin itong underline. Tapos, century Gothic. Picture na gawin naman natin. Okay. So, paano natin i-insert ang ating signature? Okay, so ang gagawin natin is okay, we will crop our signature. Yung in-insert natin. Then masyado siyang malaki. Kailangan natin siyang i-crop. Okay, pagkatapos ma-crop, punta tayo sa recolor. Tapos, we will choose the black and white. Okay, so nandiyan na. So, dahil sobrang laki ng signature, i-resize natin siya. Okay. Resize. I-resize and we will put it above our name. And that's it. Meron na tayong e-signature gamit lamang ang Microsoft Office Word. At magagamit na natin siya, lalo pat ngayon ay naka-work from home tayo. Kaya kung nagustuhan mo ang video, just please like, share, comment, and hit the subscribe button para updated ka sa aking mga bagong uploads at tutorial videos. That's it. Thank you.